Hello mga mamshis! Magluluto po tayo ng pork inalamangan. So here are the ingredients that we need in this recipe. We will be needing 2 cups of alamang. This alamang was brought by my loving sister-in-law all the way from Bataan. Napakasarap po, hindi siya maalat. Shout out po sa lahat ng taga Bataan dyan. If you will be buying alamang from the market, kailangan po nating i-rinse yun with our sifter kasi maalat po siya. Half kilo of pork kasim, sugar, salt, and pepper. Next is our tomatoes, onion, and garlic, together with our vinegar, vegetable oil, and sili pang paanghang. Next is our liver spread. Yes, maglalagay po tayo ng liver spread dyan sa ating pork inalamangan. Lastly is our half cup of water. Heat the pan first before putting in our vegetable oil. If you will notice, medyo madami po akong nilagay na oil because we're going to fry first our pork kasim. Hindi po kailangan dito na masyadong toasted ang pagkakaprito natin. Just at least we notice na parang meron na siyang slightly brown or brown color, okay na po yun. Yan, iprito lang po natin. Mga mamshis, pagka tayo ay nagpiprito ng pork, mapapansin nyo medyo nagmo-moist siya. Nag-e-extract siya ng tubig. Kaya ang oil natin is nahahaluan ng tubig. Pagka po tayo nagpiprito, hindi po natin ito kailangang takpan. Pwede na natin siyang takpan pag alam natin na wala na yung tubig or nag-evaporate na. Then, babaliktarin na po natin siya. Yan, dahan-dahan. Yan, medyo nagbabrown na po siya. Para sa akin, enough na po yan. So, baligtarin natin ng kaunti. Yan. Tapos, pabayaan po natin ulit yung other part is maluto. So, ito na po yung result. Yan. Hindi kailangan na toasted, super toasted. So, we're going to transfer it or separate it from the pan. Ilagay po natin sa another container or bowl. Then, we're going to proceed on our next procedure. Igigisa po natin ang ating bawang sibuyas at ang ating kamatis. Yan. So, ilagay lang po natin. Yan. Ang ating garlic. So, yan. As usual, ito po ulit tayo magigisa. Alam nyo naman po na kailangan natin na i-crush or i-press mabuti ang ating garlic to extract more its flavor. Let's just wait until it turns to slightly golden brown bago po natin ilagay ang ating onion. So yan, ilalagay ko na po ang ating onion. Haluin lang po natin ito. Yan, let's wait until it caramelize. Yan. Mag-extract po ng flavor ang ating sibuyas and bawang. So we're going to put next our sili. If you want it more to be spicy, kailangan po natin siyang durugin or hatiin. Pero ako po, mga 2 lang po or 3, okay na po sa akin yun. Ayoko po ng masyadong maanghang. Yan, depende po yan sa inyo. So next, I'm going to put in our tomatoes. Yan. This time, kailangan po natin na i-extract ang juice ng tomatoes. Kailangan po natin siyang i-crush or i-press habang iginigisa natin siya. I always do this pagka ang process natin is sauteing. Yes, ayan. Haluin lang po natin siya. Kailangan medium low heat po lagi tayo. Yan. So, i-press natin. I think para mas mapabilis, i-add po natin ang ating salt para madali siyang i-crush, or salt and pepper. So, now, nadudurog na po ang ating tomatoes. We're going to add in our liver spread.
So, haluin lang po natin ito. Yan, haluin lang po natin siya bago natin i-add ang ating susunod na ingredient. Yan, halo lang po. And now, we're going to add in our alamang. So, mga mamshis, ang alamang po from the market is hindi ko maa-assure kung ito po ba ay maalat. As I've said, ito pong alamang na to is fresh from Bataan. So, sa Bataan po kasi hindi sila masyadong nag-a-add ng salt. Pero pagdating sa market, nagpasalin-salin na yan from different buyers or sellers, kaya nagpuput sila ng masyadong maalat or madaming salt para ma-preserve mabuti. So, I am suggesting you, pag sa market po, kailangan i-rinse nyo po muna with your sifter. So, now, inad ko na po ang ating tubig. Here's another tip po. I am always putting in some vinegar. Bakit po? Para po matanggal ang lansa ng ating alamang. Pero once na nailagay nyo na po si vinegar, huwag nyo po munang hahaluin. Hintayin nyo po na mawala ang amoy ng asim nito bago po ito haluin. Kasi once na hinalo nyo nang may amoy pa siyang maasim, aasim din ang ating alamang. So just let it simmer until mawala ang amoy ng ating suka. So yan, hinalo ko na po. Actually, ang amoy naman natatanggal within 1 minute. Pwede na natin sigurong haluin yan. So yan po, halo lang po tayo. Just be sure na ang ating apoy ay mahina or in a medium heat. So yan, we're going to put in our pork. Kaya ko po ito pinirito, sa totoo lang. Mas masarap po para sa akin kasi pagka ang ating pork is kinagat natin na from the outside is matigas but from the inside is malambot. Yan. So maluluto pa po ang ating pork dyan habang ito ay kumukulo. Alam nyo po mga mamshis, ang alamang sa totoo lang, pagka yan ay tinigil nyo ng or pinatay nyo na or tinigil nyo na sa pagluluto nang meron pa siyang sabaw, medyo malansa po. Parang feeling ko hindi siya lutong-luto. So, ako po pag nagluluto ng alamang, talagang halos oil na lang po ang nakikita ko na liquid sa aking alamang. Yan. So, haluin po ulit natin to. Iwasan po nating masunog ang ilalim. Kasi later pa po natin gagawin, nasusunugin ng konti ang ating alamang. Yan. So yan, halo-halo lang po tayo. Palambutin ang ating karne. So medyo nawawala na po ang ating sabaw. So this time, I'm going to put in our sugar. Bakit ko po ginamit ang white sugar? Kasi po ang white sugar, mabilis kong manonotice pagka ito ay brownish na or luto na ang alamang. Pero pag brown sugar po ang ginamit natin, ang tendency po nun, magbabrown na agad ang ating alamang. Hindi natin siya alam kung ito po ay luto na or naging brown lang siya because of our sugar na brown sugar. So, yon. Haluin lang po natin ito, haluin natin siya hanggang sa mag-brownish po ang ating alamang. That means, okay na po siya at luto na. So yan, for me, I think it's already done. Haluin ko lang po siguro ng konti or pwedeng hindi na. Yan. Pero tingin ko, ayan, medyo tuyong-tuyo na po siya. This time, dito po nila nilalagyan ng oil. Yung iba gusto nila mas maraming oil, pero sa akin, okay na po yung dry na ganyan. So, tapos na po tayo.
Finally, ito na po ang ating pork inalamangan. Till our next recipe mga momshies. Thanks, bye-bye!